talaga. May sila magbigay. Pero may ano yun? Magbigay. Mabigyan mo. 3 days, 2 days. Kasi na yung paa. Say hello to Lola. Say hello to Lolo. Lola. Dali na. Hello. Don't eat your feet. Dirty. Ay, ano yan? Ano yan? Shower. Yung paa ba? Ang laki ng paa. Hala, sige. Hala, subo. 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 Sinusubo mo na. Hala. Ay, ang sarap. Anong lasa? Lasang alipungan. Wala, namimili ka. Oo. Sige na, shower. Ayaw mo. Sinong kamukha mo na? Dali. Sinong kamukha niyan? Ayan na.